Ini mga bayhana ba? Oh? Sige sila sikat ba? Sayo sayawan gid ko nila para lang gid nga maakit ko nila. Abay-abay nila sa ako. Oo, napicturan pa ko. Picturan pa. Napakit-kit din sa ako. Sino mga bayhana nga way mga delikadisa ba? Oh, napakit-kit gid ba? Oo, picturaan di ko gahat. Picturaan di ko. Sa man ni pakyut sa ako ba? Pakyut ng mga bayhana kay. Ulit ko ba? Tapi isa yung mga kinahan ba? Balik-balik yung jahat. Saon ako pag-agi ami karon maligo ko. Ayun yung mga bench body ba? O na yun. O nana. Sayawan di ko nila o. Cute-cute din ang isaw na nakaito mo rin pa-cute-cute sa ako. Cute-cute nila. Kabingin lang makuha nila kung pagkalalaki. Oh, gipicturan na sad ko. Saon ang ginagawa nila. Nag-aaway na sila sa ako noon. Nawa, lipay gigit sila noon. Saon man ako ni karon. Suwayan na lang ginako ni pag-agi. Bahala na diog. Sige sila papansin sa ako gitu eh. Wala may mga delikadisa nga. Waagi ta sige papansin. Dili gid bro. Dili sila kagahulat og sila mo'y pansinon. Sila mo'y mag-hike ang mga laki, mga babae lagi mo hilas ng mga bayana dili kabalo mo kung sa mga laki mo waagi ra mo daw ta kay maligo ra mo tataw nya. Hawid-hawid pa sa lawas, hilas.